tayo na hapunan. So, time check, it's already 6:37 p.m. It's time to cook. Ang lulutuin ko is Arroz Caldo, chicken with chicken Arroz Caldo. Igigisa ko muna yung chicken and then yung mga ingredients. Ito yung mga ingredients natin. Chicken, bawang, ginger, onion. Ito celery, carrots. Ito hindi ko kilala. Para siya I don't know. At ito celery. Igisa ko muna yung ingredients bago ko ilagay yung bigas. Una muna is bawang. Isunod ko na yung sibuyas. Next, yung luya. Sunod ay chicken. Sunod ay malagkit na bigas or glutinous rice. Pan lang. Ngayon ay maglalaga ako ng itlog. Lalagyan ko na siya ng butas, babasagin. Ito, gamit ito. Matulis to. Tapos, yung tubig niya is hard boil. Ito, number 4 dapat. Yung tubig niya is hard boil kasi 4 na peraso yung itlog. So, kung ilang peraso yung itlog, doon din yung tubig. Hard boil. Number 4. Press ko lang tong bota na to. Maganda ako ng isang basong tubig.